Ayan guys, samahan po ninyo ako ngayong gabi. Ayan, meron po tayong may pasorpresa. Ngayon, yung content ko is unboxing. Ito siya guys, unboxing. All the way from USA. Pinadala ito sa akin ng aking butihing kaibigan na si Langga Elsie and Philip Poland. Ayan, thank you so much sa inyo guys. Nako, I'm so excited now to open this box. Ayan. Before I open this box, kung mapapansin ninyo, my eyes is galing sa iyak. Medyo hindi ako energetic ngayon kasi masama yung loob ko kanina. Kaya, babawiin natin dito sa kung mapapansin nyo, namamagay na aking mata kasi bagong iyak ako guys. Matatapos ko lang umiyak. Pero sabi ko, ay nag-decide ako na hindi na ako mag-unboxing. Hindi ako nakapag-live ngayon kasi nga masama yung loob ko. Ayoko na lang i-share kung ano yun. Ngayon, mahihirapan na ako mag-play ng mga palabas ninyo guys, kaya sana hindi ko alam kung paano ako mag-all play all ngayon sa mga palabas ninyo kasi wala na akong laptop ngayon, kaya isa yan sa kung bakit malungkot ako. Wala na akong laptop guys, diba? Hayaan na natin, magpagsagaan na natin yung cellphone natin. Pero ang ikinalulungkot ko lang kasi yung gusto ng kalooban ko na tumulong sa inyo, na i-play all kayo. Ngayon, mahihirapan na ako mag-play all sa inyo. Siguro, sa cellphone ko na lang kayo i-play all lahat. Yung mga gusto kong tulungan dyan. Hindi ko alam kung kailan ako magkakaroon ng sarili kong laptop. Ayun, guys. So, by the way, hayaan na natin yun. Basta ako masaya ako dahil dito. Ayan, guys. Samahan nyo ako. Bubuksan natin ito ngayon, guys. Ayun, wait. Samahan niyo ako guys check natin kung anong laman nito. Ayan. Philip! Elsie, thank you so much. Ayan, excited na ako. I'm so excited. Wait lang guys Masama yung loob ko. Pero dahil alam ko may chocolate ito, babawi ako sa chocolate. Ayan. Nakita ko na siya kaagad. Oh, ayan. My favorite white chocolate. Cookies and cream. Ayan guys, cookies and cream. Ayan, thank you so much, Phil. Thank you so much, Langga. And, ayun. T-shirt. T-shirt, guys. Napakalaki. I'm sure kay kay Sab. Ayan, napakalaking t-shirt. Ayan, si Elsie Adventure yan, guys. Elsie Adventure. Yan. Elsie Adventure. Please subscribe kung hindi pa kayo nakakonect kay Elsie Adventure. Guys, ayan. Ganda ng tela. Imported. Ito pa. Ayan. Another t-shirt. Wow. This is for may sulat. Southern Daya. Nail polish. Ayan. This is for Francine naman. Francine, yung aking anak na dalaga. Ayan.
amoy USA. Ay, ito. Alam ko kung ano to, kasi isa ito sa hiningi ko. Yung glass kasi na malaki, yung champagne, yung champagne glass, pero sobrang laki. Yung siya, yung nilagyan niya ng pang bunot-bunot. Sabi ko, akin na lang yan. Sabi ko kay Elsie. So, kaya sabi niya, ito na lang, wag yan. Kaya, ayan. Naku, wag sana mapunit. Elsie, grabe namang balot to. Bonggang balot to, ah. Ayan, wait lang guys, wait lang. Wait lang guys. Ayan. Ayun. Hard rock. Yung shot glass. Picture natin biglang. Stop! Picture yung gusto ko eh. Ayun. Picture yung dapat. Hindi yung napultol. Sayang. Ayan, thank you. Ayan. Picture tayo dyan. Wait lang guys. Makita ko lang uli yung chocolate. Kung sabay pipicturean ko. T-shirt. Paano ba yun? Paano ko pipicturean? Ayun. Okay, next. Ay! Ito. Yung sushi bazooka maker. Ito yung napanalunan ni Sab. Ayan. Ay, hindi napanalunan. Actually, binigay. Ayan. Sushi bazooka. Ayan, guys. Hindi na kami mahirapan gumawa ng sushi. Meron lang. Ayan, ang laki pala. May abroad. Ayan, meron na kami. Ayan, guys. Bali, lang to siya, guys. Ayan. Tapos, bubuksan na siya dito. Ay, kabayo. Ano yun? Wait lang. Ayan. Ayan, bubuksan lang siya. Ayan. Tapos, dito ilagay yung Tapos, parang ito yung pinakapanulak. Ay, sasara na natin. Ay, kabayo mo. Ano ba yung isara na natin? Pati itong guys. Sasara na natin. Ganun siya. Easy. Malalaki siya. Pwede na lang. Wait. And another t-shirt. I think this is for me. Ay, hindi. Yung isa pala yung akin. Ako ang liit. Medium. Hindi kasi sa akin. Large ako, pero okay lang. And, ayan, this last but not the least. Ano nga ito? What is this? Oh, wait. What is this? Elsie, may pasabog ka dyan, ha? What is this? I don't know what is this, Elsie. What is this? Hard rock again. What is this? Glass? This is from Hard Rock, guys. Hard Rock Cafe. Mahilig sila kasi sa Hard Rock Cafe. Nangungolection sila ng kahit ano. Ay! Nice! Ayan. Yung aking glass. Hard Rock Cafe. Hard Rock Cafe, guys! Ayan. Picture muna tayo dyan. O, diba? Thank you so much. Riviera Maya, this is the one they question about this. What you call this? Ewan, basta kasama ito sa guessing game nila, yung
Yung Riviera Maya, I think. I forgot. Ayan, thank you so much, Phil, for this. Ayan, I love it. I love it. I can make now in melty. Ayan, thank you so much, Phil and Elsie. Thank you so much for my chocolate. Ayan. You're so kind and so generous. Ayan, thank you so much. I can't wait to eat this tonight. Ayan, thank you so much, Langga. Ayan lang, guys. Thank you ulit. Medyo yung mata ko maga. Ayan, guys. Thank you so much, Phil. Thank you so much, Elsie. Ayan, sana bless you more. God bless you more because you're so very generous. Ayan, guys. Thank you so much, Langga. I love you, Phil, and I love you, Elsie. Ayan. Hope to see you soon. Love you, guys. Thank you.